Yan, dinner. Ay, ito. Alam yung ulo mo. Sardinas yung ulam natin mga idol ah. Sardinas sa itlog. You know, Sarap. sa probinsya tayo ng Cagayan. You know. Sardinas na may itlog. Torta. Yan. Kahit wala namang halo yan, masarap naman yan mga idol. Tapos ito yung kanin natin. Isang kaldero. Tatlo lang kami yung mga idol. Bihon. Yan, bihon. Sarap yan. Ito, ewan ko. Ay, ito. Ay, yan. Dinakdakan mga idol. Sarap, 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 sarap. So, ito yung pinakamasarap talaga. Sardinas sa itlog. Sarap yan. Sobra. Live natin yan. Shoutout sa 1,000 viewers natin. Wala pang 1 million, wala pang 1 million. 1,000 pa lang. Inyo dyan, 1,000. 1,000 viewers. Sa mga rich kid din dito, alam. Kilala niyo ba to? Hindi niyo kilala yan. Huwag na natin guna. No, hindi ka naman kilala, no? Hindi sikat. Hindi sikat. Yan. Sikat lang pagka nagluluto. Masarap magluto yan. Sarap lang. Pero pag yung influencer, hindi. Hindi naman kilala yan, no? Sa katingin nga... Ay, wala. Hindi kilala yan. Sarap yan. Sardinas itlog. Sarap talaga yan. Favorite ko to. Oh, hindi pa nadudurog yung sardinas, oh. Parang konti lang yung mantika. Marami. Parang konti lang yung mantika. Ang sarap yan. Dahil na kanina umaga yung almusal namin yung Tuyo. tortang talong, Sarap, toyo. tayo. Sarap na. Sarap. Dami ko Panalo. nakain. Panalo. Pero ito, konti lang talaga yung mantika kasi bawal yung masebo. Masay, bawal. Yung cholesterol, bawal. Canola daw. Ay, yung gamit namin dito, canola oil. Canola. Canola. Sarap yan. Sarap yan, sarap. Sarap. Naamoy ko na masarap. Parang may pupuntahan tong natin ngayon ah. Ito pa nga oh. Huh! Ay, hindi namin aso yan. Ay, bahala ka dyan. Ito pa nga oh. Sarap, mga idol. Saan tayo kakain? Wala tayong upuan. Wala nga eh. Ang sarap Tayo. naman ng luto ni ano. Ay, Tayo. tayo. Ang sarap niyan. Sarap talaga yun. Sardinas itlog. Torta. Torta. Patay. Patay ng gasol. Sarap yan. Oh, Tapos pagtapos nito, kain na kami. Sarap. torta. Yari. Mamahaling restaurant lang yung nagsiserve yan. Siyempre. Mamahaling restaurant yan. Antayin nyo ako magka-restaurant. Sardinas itlog. Mamahalin yan. No? Sarap. Wala kang manti-mantika yung luto. Lumantika to. Saan tayo kakain? Wala tayong upuan. Tayo. Bro. Paano yan? Andoy pang sopas dito. Nako. Isang kalderong malakas. Parang ano. Ibaba ko muna to. Saan tayo kakain? Dito. Diyan? Saan? Diyan sa... Dito. Yan mga idol, set up lang namin yung kakainan namin. Ito yung... Bang sa akin pa tong kanin? Oo, bang sa akin yan. Magkain. Nanang siguro. Dami. Hindi yung pa. Wala. Ihanda na natin yung sili dyan. Hanapin yung sili. Basura pala yun oh. Dito ko huling nakita yung sili kanina eh. Nawala. Ay, ito. Malupit ko ka na. Sili mga idol, sili. Tanungin mo lang pala ng nanonood. Hindi yung ano. Anong pangalan mo na nanonood? 1 million viewers. Ito na nga lang naman, di ba kausapin? Sino kaya itong nanonood nito? Mag-isa. Grabe namang napaka-loyal nito. Dapat matutulog na to eh, pero piniling manood sa atin. Dapat may premyo ka. Gcash bro, Gcash.
Comment mo yung buong pangalan mo, send mo sa akin yung ano, send mo sa akin yung number mo. Ikaw na mapalad. Send mo na, dali. Send mo na sa akin yung ano, yung number mo. Sesendan kita ng GCash. Sana all. Bilis. Sasal na lang. Wala kang pang-ulam. Sesendan. Sabi yung skala ulam natin. Maniniwala ka na yan. You know. Hindi nga. Yung unang mag-send ng ano, yung number niya dito, ay, hindi magkakamali. Hindi magsisising sinend niya yung number niya sa yung pangalan niya. Eh, sardinas lang oh. Ah, yari. Bagay ko po, answer po. Doon mo. Wala tayong upuan, totoo. Wala kong scripted. Hindi scripted to. Andun lahat sa baba yung upuan natin. Wala kong pan. Yan, tabi-tabi tayo doon. Send nyo na yung number nyo mga idol. Ikaw, mag-isa lang yung mananalo na. Son. Send nyo yung ano number niya dyan. Oo, send mo na yung number mo. Sasendan kita ng Gcash. Magkano? Yan ang ano, questionable. Ang viewers yan. Hindi, dumami na. Yan, bahala yan. Sponsor mga bro. Baka kalahin nyo na nag-joke tayo. Joke talaga. Sabi lang kung ulam mo, ikaw lang nabigyan ng bipa. Ang dami naman ng Gcash to bro. Kaya Ate Ching na lang. Bakit? Ano lang? Bro, magsalita ka dyan bro. Time. Mas oras pa ka dito. Gusto ko yung sabaw. Yan, the king of live mukbang is back. Yeah! Konti lang yung kakainin natin mga idol, konti lang. Ito lang. Promise, konti lang talaga. Pero baka kulang pa to. Yan, konti lang talaga. Naman prito naman ang ulam mo to. Bakit pa pa, sagot ng plato mo. Saan yung sardinas? Ang sarap itong sardinas. Ito. Ito, meron tayong ano dito. Sopas. Merong bihon. Yan. Nag-attend kasi tayo ng birthday mga idol. Nag-uwi tayo ng sopas. Yan, sopas. Saka bihon na hindi masarap. Saka dinakdakan ng Ilocano na hindi masarap. Hindi, wala naman kumakain ng dinakdakan, di ba? Hindi masarap yan. Ito yung pinakamasarap, sardinas. Sardinas na may itlog mga idol. Torta. Yan. Ah, walang nag-send ng number. Ayun nila. Ayaw nilang manalo. Walang tiwala. Trust issue. Yan. Uy. Bakit ka pa mag-send? Bakit ka naman ng ulam? Ha? Bakit ka masenda ng ulam? Ayaw maniwala. Ulam mo ka, paninit. Oo nga no. Sino maniniwala? Ulam mo sardinas tapos magpapaya. Ano mo, sisend ka ng Gcash. Ano talaga maniniwala dyan? Pile. Oh. Kamis. Mabot mo ako na. Kunin mo yung ano bro, yung guys. Hindi na upuan. Ito ano? Sarap. Ito na rin yung laman dito. Ito na yung torta. Sarap. No? Sarap. Ba't gano'n ba't masarap? Ay, ito ang mahal.
Pag mayaman kasi yung torta. Tortang sardinas. Mm. Ano na? Hindi. Puto na lang. Puto na lang. Kumakain ka ba, bro? Uy, iba. Gutom ako mga idol. Sakto lang. Sarap. Dahil sabihin mo sila, Omer, pagkaroon ng trigger, huwag mo silang alis na terminal. Hanggat wala tayo doon. Tama ka? Okay. Ewan. Ewan? Tapos, Hindi ako nakatulog ng mga diyan na ako ng pag-sit. Okay. Ano daw? Yeah, sa concert. Sigurado ko sa yung mga bata. Hindi mo alas na nagbiyakan na. Hindi ka pagising ngayon. Hindi na. Hindi? Hindi ka pagising ngayon. Diba? So, ang tamis ng saging. Tamis ng saging na pula. Lahat ng ano? Wala pa nga sinabing bibili eh. Nakatimbang na eh. Ang galing ni nanay. Magkano kilo? Tulog. Ha? Yung tulog. Tawa yung apo niya ata yun eh. 160 lahat yan. Ha? 160. Magkano? 160. 160 yung saging? Saging lang? 160? Mga... Diba na? Ano, nagpapabudol kayo? Hindi, marami yan kanina. Oh. Ah, eh. Kinain kanina. Lang ko yan, dalawang ano lang yan, dalawang piling lang yan. Ayun nga. Doon naman mura bili na. Basta iba yung Cavite, iba dito. Diba? Kung hindi lang kayo, napaano kayo eh. Daw pa tayo kung mahal. Ba't kumain ka sa akin? Mahal ka ba? Diba? Di pala ah. Diba? Tulong ka mga kasi. Di na ako mahal. Iba yung tanong mo kanina. Saan ka ba? Ito na. Ba't ako? Gusto ba? Ilo. Yan mga idol. Hi po. Hi po. Rocky B.
Yan, kain tayo. Yan, ulam lang natin. Sardinas, bihon. Hey! Uy, 5 viewers oh. 11 yan ngayon eh. Kain. Pag may electric fan doon ah. Ano? Yung ano lang yung malaki. Gawa lang tayo doon, kahit nakatutok sa akin. Ano, agawan mo naman sila ng electric, hindi ka naawa. Malamig sa kanila. May ano. Pagka doon mo, nakukunan mo doon, kami doon sa live mo. Ay. Ang sarap ng sardinas. Ilang viewers? 10. 10? Kain, ano ako guys, hindi ako mahilig kumain talaga. Konti-konti lang yung kinakain ko. Hindi alata. Sorry. Konti-konti lang ah. Shoutout kay Rock. Kay Rocky B. Hi po, hello. Hindi naman tayo matako guys. Konti-konti lang yung subo natin, ganitong subo lang. Sarap. Sardinas pa yung ulam namin, sardinas. Hindi ba tatangkin nga pala yan bukas? Bakit? Kung ako kulang ng adobong kulo, ito pa tayo kung anong kuhol. Walang na sa mga request ko, walang palaka, walang ano. Duwan talaga. Walang... Wala. Yes. Wait lang guys, kuha tayo ng pagkain pa. Basta mo yung alcohol calorie ko. Kung ako lang talaga calorie ko eh. Ano? Nagawa ko nila. Diba calorie ka pa? Kung ako lang. O ako. Ayan na. Itong malala. Itong malala mga idol, itong malala. Ito talaga yung malala. Parang hindi na tayo nabubusog. Wala na Yan. yan. Delikado talaga. May hawa ka. Wala pa ako. Yan. Tulungan mo rin ito mga pwede yun para Ay. pagkatapos ng Negi. Yan. Patapusin mo lang kumain si Negi bago mo siya iwan dito. Ako nang bala dyan. Ako nang bala. Itong malala. Ubusin ko lang to. Bakit pa? Ha? Ano ba yan? Wala. Ulam? Wala. Hindi. Hindi na elef. Ano naman, may suka yun, di ba? Punish yan boy. May yellow pa ba? Hindi yellow. Muna kami sa baba. Okay, so, mukbang niya. Sarap. Oh. Ayoko na. Mamamatay na ako niyan. Huwag binabas ko pa yan. Gusto ko yung sardinas mo. Ito sardinas. Tapos bihon mga idol. Nag-roll na kami. Yeah. Dahil na ako dito. Take over na ako. Baba na kami. Yes. Hop. Tumunog yung bote. Kain mga idol. Sarap. Wala tayong kabusugan mga idol. Bukas magpedahit na ako.
Sarap naman. Sarap talaga. Mm. Tas ng kuwan. Sarap. Oh. Mm. Woo! Nawalan pa tayo ng tira mga idol. Okay lang. Sarap. Solid. Naubos na natin yung 2 pinggan ng kanin mga idol. Sobrang dami natin kinain. Yan. Sobrang dami natin kinain. Wap. Inom na tayo, inom na. Busog mga idol, busog. Yan. Yes. So yan mga idol, tapos na tayong kumain. Marami pang pagkain dito. May sopas pa. Puno pa yung bihon mga idol. Ang dami. Kanin, yan. Diyan ko nilagay yung tira ko. Eh wala na to. So okay, next time ulit mga idol, next live. Ingat. Good night. Good night mga idol.